Hello mga ka-idol, mga kabayan po, mga sulit po bibiin po dyan. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon mga kapatid, dinurog po ni Madam ang mga taong tumatanggap ng pera Hello, at walang magandang paninindigan na umaga nasisilaw sa pera pagdating po sa politika. Ang mga taong walang kredibilidad pagdating po sa kanilang salita. Wala po silang isang salita at walang paninindigan ng mga taong ganyan. Dinurog po ni Madam Hardika. Ito guys, panoorin po natin guys. Pupunta kay Pacquiao, hindi natin alam. Pero okay lang, may plano kami as family. Tuloy-tuloy ang aming mensahe, lang kailangan tayo na magkaisa para babangon muli ang ating bansa at para babangon muli ang ating probinsya. Question, nasaan ang pagyayabang ni Sandro, mga hitad na dilawang DDS na mga bayaran? Ang galing nyo magtanim ng fake news, ang galing nyo mag-splice ng video, palibhasa ang mga utak ninyo parang si Robredong lutang dahil bayad ang prinsipyo ninyo. Wala kayong maipagmamalaki sa amin. Okay? Dahil nakita na ang ebidensya na humihimod kayo ng puwet ni Senator Bongo. Kumikita kayo sa kanya, nakikinabang ang buong pamilya ninyo. Kaya hindi ko kayo titigilan dahil nananalaytay sa dugo nyo ay bayaran, walang kredibilidad. Okay, play natin. Tangina, ginagalit tayo. Pag nasa katotohanan ka, hindi ka dapat matakot dahil kakampi mo ang langit, pati mga alien. Okay, tuloy natin si Matthew. Never iyak, withdraw, chuchu-chuchu, dahil hindi pa nag-file. My question is, again, Senator Bongo, we're friends before. Diba? Bakit hindi ka pa nagpapadrug test, sir? Para magkaroon ng transparency sa taong bayan. Baka hindi nga namin alam. Filipino citizen ka ba? Ipinanganak ka ba saan? Sa Pilipinas? Na-acquire mo ba ang iyong citizenship, Philippine citizenship? I don't know. Hindi ako abogado, but maybe later we can invite an attorney para mag-explain sa atin. Kasi meron akong bayaw na Chinese. Yeah, bayaw ko. Asawa ng sister ko. Asawa ng sister ko in Czech. Okay? Chinese. Ngayon, sa ano siya pinanganak sa Pilipinas? I think pinanganak siya 1960s. Ilang taon na ba? Hindi ko alam eksakto edad niya, 66, 67, mga ganon siguro. Ganon. So anyway, buong buhay niya sa Pilipinas, Chinese citizen siya. Kasi I believe, yung father at mother niya, hindi nag-acquire ng citizenship habang nasa Pilipinas. So I don't know exactly the law of 1935, hindi man ako abogado. Ayoko naman magpanggap dito na matalino ako katulad ng mga apologists ni Senator Bongo na matatalino sila. Grabe ang talino. Ako na ang online na botangera. Okay lang maging online na botangera. Basta hindi bayad ang prinsipyo. Kayo na ang matalino, 'di ba? To the highest level kayo na lahat. Pero bawat hibla ng balahibo sa kepay niyo at bawat dumadaloy sa dugo nyo, bayad. The best, di ba? Ano pipiliin niyo palangga? Ang katalinuhan nila o ang lola nyong nagmamaganda at butangera laban sa mga salot sa bayan? Yun lang. So I don't know, sa case ni Senator, maraming issue siguro sa kay Senator Bongo. Hindi ko alam kasi naalala ko lang yung brother-in-law ko. Recently lang siya nung pumunta sa Amerika. Ang mahal nga na nagastos niya Nag-acquire siya ng citizenship. I don't know, hindi ko nakalimutan ko na yung issue, basta ganun. So kaya nga naisip ko, sabi ko, ano kaya kay Senator Bongo? Siya ba ay Filipino citizen? Legal? So we'll look forward to that. At sinasabi ng mga hitad na inaantay nila, okay? Ngayon sinasabi nila na pag hindi, inaantay na si Pangulong Duterte kung sinong iano nila, ang kanilang i-carry na presidente, sa totoo lang, mga palangga, wala namang problema kahit sino ang itaas ng Pangulong Duterte. The question na lang, matapos kayong boljakin ni Isko, kung saan kaibigan ni Joma Sison, mas tapos kayong boljakin ni Robredo at kaaway ninyo at ni Pacquiao. Kaya nga kagabi, ang tanong ko, kaya nyo bang lumunok ng suka nyo? Kaya nyo kumain ng sarili nyong dumi? Well, kaya nga sumipsip ng
sariling dumi itong mga attack vloggers mo. So definitely you can do that. And I know you're not fighting for the Filipino people anymore. You are fighting for your vested interest. Bakit? Gusto nyo ma-retain yung mga cabinet posts dyan na mga masyondang hukluban na binubugawan ng mga kababaihan? Kawawa naman. I don't think kawawa. Nagkakapera. Magpakatotoo tayo dito. Para kayo sa Pilipino. Nananawagan na si Inday Sara ng unit team. Puro kayo attack. Puro kayo sira. Nananawagan na si Inday Sara na magkasundo na. Diba? Suportahan si Bongbong Marcos. Dahil naniniwala si Inday Sara na si Bongbong Marcos ang pinakakwalipikado base sa kanya mga pinagdaanan, eksperyensya, track record, at kung ano-ano pa. Ano ang ginagawa ng mga bayarang attack dogs mo, Senator Bongo? Last year pa lang, tinrabaho nyo na si BBM. We're not stupid, okay? So, yung mga iyakan blues na yan, stop the drama, Senator Bongo. Magpakalalaki ka. Huwag mong gamitin ang pera ng gobyerno para bigyan ng pera itong mga umamin na buong pamilya. Magkano binigay sa iyo? Sa inyo? Buong pamilya, magkano kaya pamasko ngayon? Kayo ba may mga bonus? Kayo mga OFW, kawawa naman kayo. Ang hirap-hirap niyo makalapit, Patrick. 'Di ba? Kayo mga bayani ng bayan, ang hirap niyo nga makalapit sa gobyerno eh. Ultimo yung passporting ngayon, ang hirap-hirap. Yung problema sa Italia, dito sa LA may problema din. Pero itong mga to, ganun kadali mag-access dahil tag-attack dogs ni Senator Bongo. Not only yung dilawang DDS, even ang dilawang think, the reason why. Well, hindi na makakabalik ang dilawang think. Kaya namimiss nila ang power. Namimiss nila ang Malacanang. Kasi nasanay sila nung panahon ng Jabnoy na sumaimpyerno na. Ngayon, nabigyan ng tsansa ang ating Duterte, ang Davao Group natin. At I admire Pangulong Duterte. Lahat na magandang nagawa ni Pangulong Duterte, I admire him. Pero, itong pag-atake sa ating pinakamamahal na BBM, aba, bakit di mo mamahalin yung tao? Di ba? Ay hindi ito po tama. At I don't know what's going on with the President, but definitely coming from Parlade, nakokontrol siya ni Senator Bongo. Hindi yun nanggaling sa akin. Mismo, yung mga nasa paligid nila. General yun eh. Hindi ko nga alam, biglang na-shut up siya eh. Di ba? So ano ang kahihinat na natin? Paulit-ulit? Pagpalit ng isa, mandadaya ang isa? Ganun po ba, Senator Bongo? I'm just saying, I'm just asking. Ito ba ang gagamitin nyo? Kaya kahit kulelat kayo sa rate, pinupush kayo ng mga taong sa paligid ninyo. Kasi paano? I'm just asking you a question. Nakasalansa na? Kaya ba hindi pinush ang hybrid election? Mano-manong botohan, mano-manong bilangan, automated ang transmission. Bakit? Bakit nandyan pa rin ang Smartmatic? Eh sabi ni Pangulong Duterte, tanggalin na yan eh. Sino ang nasa likod niyan? Tugudugudug, parang maganda. Ano ba yun yung Soko? Sino ang nasa likod ng Smartmatic at F2 Logistics? Abangan sa May 9, 2022. Diba? Sino? Ang daming mga kababalaghan. I'm not gonna stop. Hindi niyo ako mapapatigil. Okay? Para sa katotohanan. Lagi kong itong sinasabi, ang dumadami na ang kalaban ko. Ganun talaga. Diba? Kung kailangan ibuwis sa buhay, pero sisiguraduhin ko sa inyo, palos to. Hindi niyo ako mahuli. Diba? Isang beses ka lang mabuhay sa mundong ito. Huwag ka magpabayad. O, yung mga bagong vloggers dyan, ha? Huwag kayong magpabayad pagdating sa politika. Kasi, sabi ko nga, pag nagpabayad ka, adyutang ginina. Walang power ang dila mo. Walang talim ang dila mo. Kasi bayad ang prinsipyo mo. So yun. Anong ano nyo? Si Gina Baro.